Ayun! For today's video mga par, tara samahan nyo ako at magpapagupit tayo. Pupunta tayo dito sa Santo Rosario, San Luis, Pampanga at pupuntaan natin yung sikat na barbero dito na magaling manggupit. Tara, let's go! 30 minutes later. At eto mga par, nakaupo na nga ako. Ayan nga pala si Kuya Jay, ayan yung barbero na sikat dito sa Santo Rosario. Yun, shout out syempre. Tara, magpagupit na tayo dito. 5 minutes later. Ayun mga par, nakaupo na nga ako at sinisimulan na yung gupit ko. Nakipagmartes muna ako kay Kuya Jay syempre, bago abang ginugupit niya ako. Ayan no, kadaldal na rugo, Diyos ko. O yan, sinabi ko kalbupin ka akong gupit para di mainit mga par kasi nga sobrang init ngayon. 5 seconds later. Ayun mga par, nagbago nga ang isip ko, hindi na kalbo ang gupit ko. Sabi ko, seresal na lang, syempre bakit na maganda yapin. O yan o, tignan nyo naman, napakalupit ng gupit ko, di ba? Kaya nanano ko po, puntaan ako ginit, magpagupit na ko ang Kuya J Barbershop, syempre, share. So yan mga par, patapos na nga ako, ayan. Ayan si Kuya J at ito yung barbershop niya dito, napaka-presko mga par. Kung gusto niyo namang mabilisin na gupit at walang pila, dito kayo babagay at pupunta na kayo dito. Maluwalas kini mga par at masantingin lugar habang manaya ka syempre. Kaya ka mainip kini mga par dahil maganda yung nga yung lugar dito. Malilim at hindi malisangan dito mga par. Malamig dahil mayroong mangga sa ilalim. Ayos na pala, may mangga sa taas at nasa ilalim ka nga pala. Ayan o, ang ganda ng gupit ni Kuya Jay syempre. Yun lang naman, thank you. Cheers!